my mom po. Hello So, po. we're going to unbox yung prize po natin sa Super Tuna Challenge. Unahin na natin yung nandito sa eco bag po. So, parang nasilip ko na siya. Ano siya? Kaya, wow! Yung Super Tuna. t-shirt ni G na Super Tuna. Nung nag-ano ako, wala akong Super Tuna na t-shirt. Thank you! Yay! Thank you, my bro! Happy birthday! Okay. And then, meron pa po tayo isang paper bag dito. Let's see. 1,000 years later. Huwag natin silipin na. Tingnan natin kung ano yung makukuha natin. Ano to? Mahaba. Matigas. Oh, RJ! RJ na umbrella. Ay, akin yan. Oo. Kasi RJ. si Mami talaga yung, may bias kay Jean. Yay! Ako si V. Pero ayan na. Ang Thank cute! you, thank PT21 you. na payong. Thank you. Mama, meron matigas na bilog. Tuna. 3. Tuna yun, tuna. Tingnan natin ha. Tuna. 3 matigas na bilog. Tuna yun. Tuna. Isa. Oh! Tuna! 2. Tuna. Pero pa isa eh. 3. Woohoo! Dongwon tuna. 어! 어! 진동이! 선생님, 진동이! Meron na tayong pang Noche Buena. Thank you. Thank you. po. Next, meron pang laman, ang bayong. Dami Ito talaga ako. Ano ba to? Ay, makuha. Ay, wow. BT21 din. Ano to? Kaya na-excite ako. Baka coloring book. Hindi. Notepad. Na malaki. Magagamit ko to sa sa class. Next. 2 na to, Mama. Isang malaki, isang maliit. Sa akin malaki. Sa'yo malaki? Sige. Yung malaki, ito. Sa'yo malaki, ah. Ano ba to? May tuna! May tuna! Ito yung maliit. Akin! Yung RJ! Hey, stop it! Stop it! Stop it! 스펠링 뭐야? S 또 하지 말고 T! IT! Pinangarap ko yan, Mami. Akin din eh. Sa akin din to eh. May tuna! Kahuli po kami ng tunang. Cute ni RJ. Yay! Thank you, titas. Ay, meron pa. Ay, may ano pa siya. Meron pa. Band pen case. Ito Ang pa. ganda. Ay, ano ba yan? Tingnan mo nga. May ano siya eh. Ay, teka lang, meron pa. Ang daming laman, ang daming laman. Ano to? Face mask and lanyard na RJ. Okay, Mami, lahat mapupunta to, ah. Ano Ito. to? Ano ba to? Wallet yata. Ay, hindi, parang ano ba? Ito. Ano yata siya? 6.5 hours later. Yay! Meron na akong Super chunky. Wala, ayaw niya ng umano. Meron pa? Meron pa. Mga photo cards. Photo cards ni V,
V. Bakit puro B? Yeah, may Jean. Jean. V. Jean kasi yan. So, sa'yo si sa akin si V, sa'yo si Jean. O, tingnan mo, ang cute ni Jean dito. O, hati tayo. Ayan. Yay! Thank you po. Thank you, titas! Bangtan titas! Titas of BTS. Thank you po. Thank you! Super Chamchi! Mr. Joe, it's only a